Yes, ito kami yung sa may malaria ba to? Malaria ba to? Malaria ba to? Malaria ba to? Malaria to? Dito sa may sa may Pure Gold, tapat ng Pure Gold, no? 50% sale dito, tapos ginamit natin yung G-Credit ng Gcash. Nangutang tayo sa Gcash para makapagbili dito. Okay? Ayun lang, simple lang. Papakita ko lang kung saan banda ito. Dito lang sa may highway. Ayan sa labas. Highway lang siya ng along lang siya. Papuntang Bulacan yun eh. Tabi siya ng Pure Gold. Ano daw? Ayan. Ayan, kasama ko si engineer. Engineer. Ayan, yan si engineer, from Tudela. Kasi ito si Rolly. Kaway ka, Roll. Roll, kaway ka. Hindi mapasok sa Kaway ka. Ayan, from Gumbel, Tudela yan, si Rolly. Namimili din sila, pero ang gamit nila, cash ang gamit nila. Sa atin, G-Credit. Tayo wala tayo kasi yung cash, kaya nangutang tayo sa Gcash. Ayan, si engineer. Okay. Ayan, dito tayo sa Lee. Pwede. Karon, ayan si Dondon from Litapan. Litapan Osamis at saka sa Kinuman Norte. Okay? Yan, ito yung QR code, no? Scan lang, tapos pwede nang bayar sa G-Credit. Okay mo yan. Sa RJ, ayan, apat kayo, nabudol. O, 50% kasi dito kaya dito kami. Inutang namin ito sa Gcash, G-Credit. Okay, pauwi na kami. Okay. Ayan, nabudol kami.